Round of applause to Mr. Copart and Ma'am Norma. Okay, to dance with Mr. Cooper, we have Ma'am Rachel Chusonko. Yep! Pinasayaw ako at ang Ayan, no? Musang kadaraga at ako legin ako nagmurong-murong at akong bahatin o tungo darahan katutok upod ang ako at dapat ko na habang nahagsayawan kami na pinapin at kinitatan kay inigasayaw ayaw malaman sayaw ang aming nuno puso na para sayaw mo para mag-enjoy ka isang putik lang ang balon mo basta malipay lang pag walang problema ipagdagdag nag-iigan na nanay, bisag ko kalalasan lang maupay sumayaw kana kami nuno nga sunatan nadayo pahirang pinsan tiyak fiesta ay karuyang pagkirang ang sayo na kuratsa. Mr. David John Frank Copper from Australia and Ma'am Rachel Chusonko. Uh-huh. So Mr. Copper did her assignment. He was able to dance gracefully with flying money on her right hand.